So yun guys, good morning. Welcome po sa ating YouTube channel. Makikipag-show po tayo ngayon sa SM Rosales. Si Mrs. po yung magdadala kay Batman. Tama. So try natin ulit. Sana pala rin. Punta lang tayo dun sa checkpoint sa aking trabaho, kukunin natin si Batman, tapos papaliguan pa natin. Ayan guys, punta na tayo sa SM Rosales, kung saan ginanap yung car show ng B2B, bumper to bumper. Kasama natin si King Rob. Nauna na kasi si Mrs. kanina, kung nakita nyo kanina, nung pagkatapos nung car wash niya kasi nauna na siya dun sa pinagganapan ng event ng B2B. So ngayon guys, sumunod na lang tayo. Dito na tayo sa SM Rosales. Hanapin lang natin kung saan sila nagparada. Ang maganda yun. Magtatanong na lang tayo. Charles, saan dito yung car show? Ay, sige. Okay, thank you. Sa likod daw. Sana natin si Batman guys. Dito na tayo sa may car show. Guys, hanapin na natin si Batman.
Na guys, Patmas. Sa gato na Punta ka na. 44, number 2, and 50. Nakakuha rin. Best Honda medium modification. Next for Best Millennium Car. Second place 14 and first place 11. Once again 18, 14 and 11 for Best Millennium Car. Once again 27, 7 and 44. Next for Best VIP Lifestyle Ride. We have one winner. Number 35. Next for Best in All-Wheel Drive. Third place, number 6. Second place, number 3. And first place, number 4. And guys, maraming salamat po sa pag-subscribe sa ating YouTube channel. Wag po nating kalilimutan na subscribe po. Moises Works. Yan. Natapos na guys ang car show. SM Rosales. Followed by B2B Bumper to Bumper car show. Uuwi na tayo guys. Kasama ko yung anak ko dito sa sakyan ko na si BBSB. Dito si ang aking tanganay. Madilim na kasi. Yan. Maraming salamat po. Yan
Ayan guys, sinusundan natin si Batman. Dinadrive ng asawa ko. Kasama din niya ang aking pamangkin. Yung aming pamangkin. Yun. So maraming salamat guys. Kita-kits tayo ulit sa mga susunod pang vlog. Lagi lang po tayong mag-subscribe sa